Palabu Nation, it's me again, Andy Palabu yung pobreng lagaan, and welcome back to another travel vlog. So, yeah, uuwi na naman tayo sa Mindanao. So, today is Friday the 13th. So, we're going to break the stigma. Sabi sa mga pamahiin, guys, na bawal daw mag-travel or whatnot kasi sama daw yun siya na day. But, let's break the stigma. So, we have two events na pupuntahan. First is Fiesta sa amin, which is this week. Then the week after is graduation ni Bunso sa college. So, we're going to attend. So, currently nandito na ngayon ako sa Mactan International Airport. Then, by 9, papalis na kami. So, it's 8:30 in the morning na. So, tara, let's go! Naantok na ako. Welcome to Magandang Jensen! Ang inip! So guys, nasa bahay na tayo. So, isa-surprise natin sila. Tulog yarn. Tulog yarn. So my apologies during this time kasi ayan, hindi na ako nakapag-vlog after kong dumating sa amin kasi natulog na ako. Yes, umuwi ako sa amin ng walang tulog because I'm working as a call center agent from 8 p.m. to 5 a.m. from Mondays to Fridays. So technically wala talaga akong tulog during this time, but laban tayo. So what's good about my company is that I can work from home or somewhere else as long as meron akong malakas na internet at walang other issues na pwedeng madlang sa pagtatrabaho ko. During this time, nasa labas ako nag-work kasi mas malakas yung internet sa labas. Lamok is life, but trabaho is life first. So hindi tayo mag-aarte-arte dito, diba? Ayun, I was able to finish my shift na antok, but after that, tulog is life na naman ulit. So right now, tara, continue tayo sa vlog. Hey Palabu Nation, it's me again, Andy Palabu yung pobreng lagaan, and welcome back to another travel vlog. Today is the 15th of May, and it's our fiesta dito sa amin sa may Labu-Labu Sharif Agwak, Maguindanao. Yes, it's a Muslim area, but meron po kaming Christian community dito, and we live together with the Muslims harmoniously. Wala pong issue. So yes, it's our fiesta today and I'm going to bring you to our celebration. So our first activity for today is the Mass. So magmimisa tayo. Ang Mass is actually 10:30. So tara na kasi baka malate tayo. Let's go! O bakit siya naging banal? So siya isang magsasaka. Hindi sa kanya yung lupa, nag-ano lang siya. Magtrabaho doon sa malaking hacienda, ganyan. Anghel ang nag-araro. Kasi isang isindudan doon sa sabi lang nagdarasal. Ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lang ang anak, wala nang iba pa. Ang pinipili. Ang tanging alay ko, sa'yo aking Ama.
Nanalo kayo natalo? Mananalo po. Sino pinakamas malakas na kalaban? This. Hoy, huwag mo pahiya yung mga kasama mo, ha? Tipo. Parang tipo ka, tipo. Palaban Nation, it's Mega ng Tipalabing Pobre Nilagan. So kakatapos lang namin mag-volleyball. Unfortunately, talo kami, but it's okay. So guys, hindi masyado ako nakapag-vlog kanina kasi masyado akong na-excite, na-busy sa pag-organize ng volleyball. Pero nonetheless, it was a great experience and it's so fun. So I'll be bringing you to some of the parties later on. So bye! What's up mga kamas? Pabuyan niya! Kaway! So long time no see mga kamas. So ngayon lang tayo nakapag-vlog because marami tayong ginagawa sa buhay. So I know, lahat tayo busy. Here, dito ako sa bahay kung saan ako always nag-vlog. So today is May 20, 2022. Tomorrow is our special day because it is our face-to-face or face-off graduation. Ngayon, uuwi na ako ng Takurong because I have to wait for my mother. Then, everything will be... Oh! So, ngayon, uuwi na ako papuntang Takurong to prepare myself. Sure! So, yun. Bye! Hello guys! From Saudi Arabia, Malaysia, charot! Tapos nakachinelas. Can't hold you tight. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. Palaban Nation. So yan. Dito na kami ngayon sa Takurong. So, nakatapos lang yung ceremony. So, graduate na si Bunso. Ayan. So, kakain na kami. Tapos, after this one, siguro mag-get together na kami sa labas. So, tara, let's eat! Hey, Palaban Nation. So, currently, nandito na tayo ngayon sa aming munting bahay. So, ito yung pinapagawa namin na bahay. So, it's been like 2-3 months na. Pero na-stop siya ngayon because prioritize muna kasi yung bahay ni Kuya. So, ngayon, i-update ko kayo sa aming bahay. So, tara, let's go! So currently guys, nasa labas tayo. Ito yung aming gate. So supposed to be 2-story building siya. So currently yung first building pa lang or yung first floor pa lang yung kahit paano meron ng mukha. So tara, let's go. Pasok tayo. So this would be like magiging garden siguro ni Mama. So itong part na merong kubo, ang balak dyan is lagyan ng mini store. So ang aming door is dito na side. This would be the sala. Ito.
Ito yung sala namin. First kwarto would be kwarto nila papa tsaka mama. Ito. Ayan. Itong part na to dito guys, ito yung magiging stairs papunta sa taas. Ito yung kwarto ni Bunso. Ito yung magiging kwarto nila kuya. Yung nag-construct dito sa bahay. Ito yung kanya magiging kwarto. Kasi meron siyang 3 anak. Tapos meron isang maliit, meron siyang teenager na 2. So dito sila. Our kitchen. Ito yung magiging kitchen namin. Ayan. Tapos ito yung CR. Ayan. This would be the first floor. Tapos yung second floor is siguro pag may budget na magsa-second floor na tayo. Pero sa likod, ito yung magiging likod niya. So balak namin dito is papagawa kami ng outdoor CR dito na part. Tapos dito gagawa tayo ng siguro dirty kitchen. Tapos siguro dito sa gilid, yung kanina pinakita ko sa inyo, magiging garden or sabi ni Kuya, gagawa daw siya ng maliit na swimming pool. Maliit lang na swimming pool para lang sa mga bata. So, ayan ang update sa aming bahay na pinapagawa. Hey Palabu Nation! So, ayan, dito na tayo ngayon sa General Santos City International Airport. Pauwi na tayo ng Cebu. And I think this is the best time to end this vlog. And if you're not yet my subscriber, please do subscribe by clicking the red subscribe button and the bell next to it para ma-update ka sa mga bagong vlogs kagaya nito. So, it's me again, Auntie Palabu, ang Popeng Lagan, saying, explore because life is too short and be a responsible Lagan. Till next time, I'll see you on my next vlog. Bye-bye!